Makalipas ang ilang taon, merong umusbong na isang antingero sa amin. Napakalakas ng antingero na to pero puro sa kaliwa ang gamit. Itago na lang natin siya sa pangalang Ibol. Itong si Ibol ay isang antingero na ginamit ang kakayahan niya upang gumawa ng karumal-dumal na mga pangyayari. Di naman yun nakakapagtaka. Sa kadahilan ng kaliwa din ang hawak nitong sandata. Ang hawak niya ay isang demonyong agimat na merong abilidad na isilid sa bote ang kahit na sinong nilalang. Palaging nakatali yon sa kanyang tagiliran. Di din ito tinatabla ng bala at kahit na anong uri ng mga matatalas na gamit. Binata pa tong si Ibol. Napakarami na nitong pinatay. Mahilig itong gumamit ng mga dalaga. Ayaw niya ng may asawa. Ang ginagawa nitong si Ibol, isinisilid niya yon sa bote, tsaka dadalhin sa kanila at papatayin gamit ang kanyang agimat. Matapos niyang patayin yon, walang awa niya itong mamaltratuhin. Ganyan kademonyo ang gawain nitong si Ibol. Talagang manyakol. At nang nagkaroon ng taglay-taglay na kakayahan, tinupad nga nito ang kanyang pangarap. Maging isang bantog na manggagamit. Meron ding mga pangyayari na isinilid niya ang kanyang pinsan sa bote. Pinarusahan niya ito dahil nag-away silang dalawa. Saksing buhay si Toto sa mga pangyayaring yan. Nagtatalo itong magpinsan nung mga panahong yon. Nang di na nakapagtimpi itong si Ibol, sinabihan niya ito ng, "Tumahimik ka na! Isisilid kita sa bote! Namo!" Galit na wika nitong si Ibol nang biglang sumabat pa yung pinsan niya ng, "Sige! Isilid mo! Kung kaya mo!" Akala niya kasi nagbibiro yun. Walang sabi-sabi ay agad siyang tinigal po nitong si Ibol. At meron itong hinawakan sa tagiliran niya. Walang ano-ano. Paghawak nitong si Ibol sa pinsan niya, agad-agad itong lumiit. Lumiit yon hanggang sa magkasya sa isang napakaliit na bote. Matapos ang isang oras, animoy binaliktad ni Ibol ang bote at bigla namang lumabas doon ang pinsan niya. Kitang-kita yon ni Toto ng mga panahong nakasilid yon sa bote. Walang malay ang biktima kapag nakasilid sa lalagyanan. Matapos ang pangyayaring yon, umalis itong si Ibol. Hinanap din ito ng mga otoridad pero sadyang hindi nila ito mapatay-patay. Kahit anong ginagawa nilang pagtatambad dito, ay tila ba dumudulas lang ang mga bala sa katawan niya. Ilang beses na itong nakakalusot sa kanila dahil nga sa abilidad nitong taglay-taglay. Pero merong ang kasabihan na kahit anong lakas ng isang nilalang, may lilitaw at lilitaw para talunin ito. Isang gabi, naglalakad si Bong sa baryo nila. May mga dalagitang nakabuntot sa likod niya kasi parehas lang naman ang tatahakin nilang daan. Napansin nitong si Bong na may isang binatilyong nakaupo sa dadaanan nila. Di niya lang ito pinansin kasi di pa naman niya kilala itong si Ibol. Paglagpas niya rito, ramdam kaagad nito ni Bong na may ginamit yung dasal kaya kaagad niya itong nilingon. Pagkatingin niya dito, kitang-kita niya ang hawak nitong bote. Nakasilid ang babae at yung mga kasama ng dalagang yon ay tila ba hindi napansin ang pagkuha sa kasama nila. Napakasama ang titig nitong si Bong sa binatang yon. At ang sabi niya,
Pakakawalan mo yan o masasaktan ka? Tanong niya na may paninindak. Tumawa lang itong si Ibol at nagsabi ng, Tanda ko nga ako sa'yo, huwag ka nang makialam ha. Matapos ang pangiinsultong yon, natanggap kaagad ni Ibong ang sunggabang iyon. Pagkasapak niya rito, ramdam na ramdam nitong si Ibol ang bigat ng kamay ni Bong. Habang sinasapak itong si Ibol, nag-uusal itong si Bong. Gumamit ng pantigal po itong si Ibol pero nakakapagtakang hindi tinablan ng usal niya si Bong. Gulat na gulat itong si Ibol dahil unang beses siyang nakasagupa ng ganong kalakas na manggagamot. Alam niyang malakas yun dahil hindi basta-basta ang binitawan niyang mga pantigalpo. Habang dumudugo ang pagmumuka nitong si Ibol, sumigaw yun ng, Manong! Tama na! Pakiusap, pakawala mo na ako! Wika nito habang papiyok-piyok pa at nagmamakaawa. Pumiyok kasi ako kaya sabi ko pumipiyok-piyok. Balik tayo sa kwento. Agad namang tumigil si Bong sa pagsasapak sa binata at pinatayo niya ito. Dali-dali naman itong tinapon ang dala niyang bote na naging sanhi upang makalabas ang dalagang nakakulong. Takang-taka talaga itong si Ibol dahil unang beses siyang nakaranas ng pambubugbog na galing sa isang matanda. Di yun tinatabla ng bala at mga bolo, kaya nakakagulat na ang mga kamao lamang nitong si Bong ang makapagbibigay sa kanya ng sakit. Wika ni Bong, Makita ko pang gagawin mo yan. Uutasan ko na ang buhay mo. Di na kumibo itong si Ibol habang umalis sa lugar na yon. Pero sa isip niya, babalik siya upang maghigante. Dahil sa kayabangan niya kaya hindi niya natanggap kung ano yung nangyari sa kanya. Kaya naman maiging naghanda itong si Ibol. Dasal at ritual sa kaliwa ang mga ginawa niya. Nag-alay din yon ng kung ano-ano upang mapalakas ang gamit niyang hawak. Dasal para sa baluti niya sa mga armas ay itinaas nito. Kinausap niya rin ang gumagabay sa kanyang agimat na demonyo. Matapos yun, ilang buwan lang ang nakararaan at pinagmamasdanan niya si Bong. Pero habang minamanmanan niya si Bong, hindi pa rin niya maiwasan ang tawag ng laman. Putok na putok ang pangalan niya dito sa amin dahil sa mga pinaggagawa niyang kademonyohan. Yung mga dalaga, tripleng pag-iingat na talaga ang ginagawa nila. Itong si Bong naman, galit na galit sa binatang ito. Hindi kasi natinag sa mga babalang ibinigay niya. Isang araw, nakita ito ng mga otoridad doon sa baryo ni Bong. Naglalakad nun si Bong kasi hinahanap niya ang kanyang kumpare upang magbayad ng utang. Nang makita niya itong si Ibol na hinahabol ng mga alagad ng batas, pinaputukan yon ng baril at laking gulat na lamang nitong si Bong nang dumulas lang yon sa katawan ni Ibol. Hanggang sa nakatakas na ito dahil sumuot yon sa gubat. Napahawak na lamang itong si Bong sa kanyang maliit na kutsilyong agimat. Sa isip nito, tamang-tama ang nakuha kong agimat sa kuweba para sa taong yon. Magmula nun ay binigyan niya ng alay na dasal ang agimat na yon. Habang binibigyan niya ito ng alay, napakaraming umaaligid na nilalang sa kanya. Alam niyang mga engkanto yun sa kadahilan ng merong mga dahon at ugat ang nakalagay sa mga katawan nito. Habang nag-uusal itong si Bong,
kapansin-pansin ang pagliliwanag ng krus na hawak niya. Tinatanggal kasi niya yon sa kanyang tagiliran kapag nag-uusal at nagdadasal siya. Di niya na lang ito pinansin kasi di naman niya alam kung bakit nagliliwanag yon. Ang ginawa niya, nagpatuloy na lang siya sa pagdarasal at pag-oorasyon sa gamit niyang kutsilyo. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng pagtutuos nitong dalawa. Isang araw biglang nilusob ni Ibol ang bahay ni Labong. Nakahanda na yon kasi lumusob na eh. Sigaw nito, Tanda! Lumabas ka nga dyan! agad namang lumabas si Bong at nanatiling kalmado. Itong si Ibol nanginginig na. Para bang gustong-gusto na niyang kitilan ng buhay itong si Bong. Hanggang sa walang sabi-sabi, agad niyang nilusob itong si Bong. Nagbuno silang dalawa na umabot sa loob ng bahay. Nasira nga ang pintuan ng bahay nitong si Bong dahil sa lakas ng pagsugod nitong si Ibol. Hanggang sa nahawakan niya ito sa leeg at dinala niya palabas ng bahay. Nakalabas na ang dila nitong si Ibol habang nagpupumigla sa paghawak nitong si Bong. Ilang segundo pa ang nakalipas. Nakaalis na yon sa pagkakagapos at dali-dali niya namang sinunggaban ulit itong si Bong. Ang ginawa ni Bong, bumunot siya ng ordinaryong kutsilyo na gamit sa pagluluto. Pagsaksak niya dito, napangisi na lang yon habang sasapakin siya. Pagkasapak ni Ibol kay Bong, muntik na itong bumulagta sa lupa. Napangiti naman itong si Bong habang tumatayo. Matapos nun ay nagbuno ulit silang dalawa hanggang sa magkaroon na ng mga putik ang kani-kanilang katawan. Katatapos lang kasing umulan ng mga oras na yon. Grabeng pagbubuno ang kanilang ginawa na umabot ng 1 oras. Tila ba hindi napapagod yung dalawa? Itong si Ibol palaging umuusal sa tuwing nilulusob siya ni Bong. Samantalang si Bong naman, walang inuusal at hindi pa yon humahawak sa kanyang karga. Tila ba ginagawa niyang pagsasanay ang mga tagpong iyon. Ilang beses itong pinaglaruan ni Bong ng kanyang kutsilyong dala. Wika nito, Aba, malakas nga ang gamit mo ha. Duda ko nakuha mo din ang aral ng tadtad ano? tanong nito habang medyo hinihingal. Wala kang pakialam. Di mo ako kaya. Tanda! Sagot ni Ibol na nanggigigil na kay Bong. Hanggang sa hindi na nakapagpigil itong si Bong at dali-dali niyang kinuha yung guna nila sa bahay. Ang guna ay isang uri ng itak na ginagawang pambungkal sa lupa upang matanggal ang mga damo sa bakuran. Mapurol din ito at walang talim. Paghampas ng guna nitong si Bong ay biglang tumalsik ang dugo nitong si Ibol. Napaatras siya rito at gulat na gulat. Anong akala mo? Hindi ko alam ang pangontra sa karga mo? Napapangiting sabi ni Bong. Dagdag pa nito, Pinagbigyan lang kita kanina kasi gusto kong sumayaw. nagulat si Ibol at binalot siya ng takot. Mag-uusal pa sana ito nang biglang hinataw yun ni Bong. Bumulagta sa lupa at naghihingalo na ito. Matapos yan ay walang awa na kinuha ni Bong ang kanyang maliit na kutsilyo at itinarak yon sa dibdib ni Ibol. Matapos yan, napahandusay na lang ito at wala ng buhay. Isinugod pa nila sa ospital yon pero wala na. Hindi na nakaabot. Hindi naman yon binigyan pansin ng batas kasi grabe ang kasalanan na ginawa nun sa lugar namin. Kaya ang nangyari,
Hindi nakulong itong si Bong. May atas na din kasi sa gobyerno na patayin itong si Ibol. Matapos nun ay naging tahimik na ang baryo nila. Di na natatakot ang mga dalaga kasi nga patay na si Ibol. Itong si Bong naman, tila ba mas lumakas palalo. Yung ginagawa nito sa krus ay inilalagay niya ito sa kanyang bibig at nabibigyan siya ng pambihirang lakas. Kahit matanda na ito, nakakaya pa rin itong umigib ng tubig. Di lang basta igib yun, kasi malalaki at mabibigat ang sisidlan niya ng tubig. Yung tipong hindi na ito angkop para sa katawan nitong si Bong. Marami pang ginagawa sa buhay itong si Bong sa edad niyang yon. Nangangahoy, nangangaso, at nangingisda. Alam niyo ba na yung bukana ng ilog na nakuhanan niya ng krus na yon ay may kwento din sa amin? Ayon sa matatanda, isa yung baryo dati na lumubog sa tubig. Maraming bahay ang nakatirik doon at animoy. Hindi yun nasisira kahit anong tagal na ng panahon. Baryo yon ng mga bihasang manggagamot dito sa amin. Walang makakapagpaliwanag kung bakit yon lumubog sa tubig. Tanging sabi-sabi na lang ang nabubuhay na kwento tungkol sa baryong iyon. Ayon sa iba, lahat ng nakatirang manggagamot doon ay natalo mula nung pinagtulong-tulungan sila ng mga nasa kaliwang panig. Yung iba naman ay gumawa ng ritual upang lumipat sa mundo ng engkanto para makaiwas sa pangangambala ng mga demonyong espiritu. Kaya ang nasa isip ni Bong, doon nagmula ang krus na taglay-taglay niya. Di niya alam na baka siya ang nagmana ng krus ni Inko. Ilang dekada pa ang lumipas. Matanda na nga itong si Bong at nakaratay na lang yon sa kanyang higaan. Hindi na din ito naglalakad pa. Hanggang sa namatay iyon at hindi niya napamana yung krus. May mga nagtangkang kunin yung krus sa kanya pero ang resulta kasi nagkakanda baliw-baliw ang mga yon. Yung iba pa namamatay. Di kasi ordinaryong gamit ang krus sa batis dahil may mga malalakas na tagapagbantay ang mga yon. Kapag hindi ikaw ang tagapangalaga nun at ninakaw mo ito, malamang ito pa ang maging dahilan para mapahamak ang buhay mo. Ipapamana sana yun ni Bong sa anak niyang bunso. Yon ay ang tatay ni Toto. Pero sa kasamaang palad, marami sa mga kapatid niya ang nainggit nang malaman nitong sa kanya ipapamana ang agimat ng tatay nila. Kaya ang nangyari, inusalan siya ng mga pagbabanta galing mismo sa mga kapatid niya. Yun din ang dahilan kung bakit lumisan sila ng tirahan ng ama niya. Binago din nila ang kanilang apelido upang mawala ang lahat ng bakas ng kanilang pagkakakilanlan. Ayon kay Toto, bago namatay itong si Bong, hinanap pa nito ang tatay niya. Grabe ang ginawa ng mga kapatid niya na halos bantayan lahat ng daanan upang hindi makabalik itong tatay ni Toto. Pinag-aagawan talaga nila yon dahil sa swerteng dala ng krus na yon. Pero merong isang napakahiwagang nangyari. Pagkamatay nitong si Bong, lumuha yon dahil hindi niya nakita ang bunso niyang anak. Pinilit nilang kunin ang krus ng tatay nila pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi nila makalas ang pagkakakapit ng kamay nitong si Bong sa krus na yon. Hanggang sa natapos ang lamay, nakapagpasya sila na
dalhin na lang nitong si Bong ang krus sa huli niyang hantungan. Ilang buwan matapos ilibing itong si Bong, palagi niyang dinadalaw sa panaginip itong bunso niyang anak na tila bang iniaabot nito ang krus sa kanya. Gusto namang puntahan itong tatay ni Toto ang libingan ng kanyang ama upang kunin ang krus pero hindi niya magawa dahil sa nanganganib nga ang buhay niya doon. Ilang taon pa ang lumipas, nakadalaw na siya sa yumao niyang ama. Ayon dito, pansin talaga nila sa sementeryong yun na napakaraming bantay ng libingan nitong si Bong. Dahil paglapit na paglapit pa lang nila dito, marami na silang naririnig na kung ano-anong huni. May mga pagpalaspas din sa dahon ng mga puno na tila ba meron itong mga sariling buhay. Napaiyak na lang itong tatay ni Toto sa sobrang pangungulila sa ama niya. Hanggang sa bumalik na nga sila sa kanilang tahanan. Ayon sa lolo ni Toto, kaya nagpalit sila ng apelido para di sila makilala na nasa hanay sila ng angka ni Bong. Sabi-sabi kasi na magpapatuloy ang paglitaw ng krus na yon sa sino mang nasa hanay ng angkan nila Bong. Kaya masasabi talaga natin na napakahiwaga at napakalakas ng krus ng batis. Okay, opinyon ko sa kwento. Wala akong masabi. Napakaganda, napakalupit, napakaangas ng gamit na krus ng batis. Sana all, no? Makakuha ng ganun. Pero, meron nga silang pagkakahalin tulad sa mutya ng bigas. Kasi meron din dinadalang swerte yun eh. Ang nakakatakot lang dun, baka mamaya makita ng unlaun na hawak mo yun. Kainin ka pa ng unlaun. 'Di ba? O yung mga papunta pa lang sa stage ng pagiging unlaun. Delikado yun eh. Pero yung krus kasi ng batis talagang pangkombate. Sobrang ganda niya, no? Mahirap siya ikumpara sa ibang agimat kasi parang namumukod tangi ito. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.